Huwag mo problemahin yun. Ano mo problemahin? Nakita niya raw kayo nag-holding hands at nag-chuchuk-chak-chuk-chakan. What? Walang katotohanan dyan. Ano walang katon? May nakakita nga sa inyo eh. Oh, pinaniniwalaan mo naman. Hindi! Zion! Wala kang tiwala Ilang sa beses akin na eh. naman ako makakarinig Wala ng kang ganitong tiwala sa balita. akin eh. Hindi, Zion! Anong klase ng asawa Magpapakain mo? ka na Wala kang tiwala sa akin. Anong walang tiwala? May nakakita nga sa'yo eh. Bakit mo siya paniniwala na ako hindi mo paniniwalaan? Babae. Anong ginagawa mo doon? Ano ginagawa? Anong inaano mo? Alam mo lang pinagsasabi ko, di ba? Ayan. Ay, wow! Congrats, anak! Good job! Teke mo.